Alright, welcome back guys. And today's video, continuation natin ng sorting and searching visualizer natin. Last time, kung hindi nyo pa ito napapanood, you can watch it. I-link ko sa description below or you can click this tag right here. And let's proceed to pathfinding visualizer. So, dito sa visualizer na to, meron tayong dalawang algorithms na i-visualize. First, yung breadth first search and then yung depth first search. So, basically, itong dalawang algorithm na to, ito yung pinaka-basic algorithm in which ginagamit siya in traversing a graph. So, ano ba yung purpose nun? So, ang purpose nun is mag-search ng nodes or vertices sa graph. By the way, yung graph, isa siyang data structure. Or yung algorithm na to is pwede siyang maghanap ng path. It's either shortest path or lightest path or pwede ring longest path. Okay? So dito, i-apply natin siya. So right here, meron tayong dalawang node or yung starting point and then end point. And then dito, pwede tayo maglagay ng walls. So pag naglagay tayo dito ng walls, meaning hindi tayo pwedeng dumaan dito or merong harang dyan sa block na yan. Alright? So, maglagay lang tayo ng mga walls right here. And then, i-visualize natin si breadth first search. Alright? So, find the path. So, as you can see, ina-explore niya na yung bawat nodes. And then, eventually, ibibigay niya yung path na kailangan natin. So, sa breadth first search, guaranteed na shortest path yung ibibigay niya. Alright? Kasi kung napansin niyo sa animation, binivisit niya muna lahat ng nodes na malapit sa kanya. And then eventually, pag nakita niya na yung target, ibibigay niya na yung shortest path. So dito, guaranteed na shortest path. So try natin i-move yung starting point natin. And as you can see, shortest path pa din yung binibigay niya. Pwede tayong maglagay ng another walls and nag-update siya in real time. Okay? So nade-detect niya yan. Alright? So, try naman natin yung depth for search. So, bago ko ito ituloy, pansinin niyo yung path na ipoproduce ng breadth ng depth first search. So, ayan. Napapansin niyo naman siguro na iba yung path na binigay niya. So, hindi gaya ng breadth first search, yung depth first search, hindi guaranteed yung shortest path. Pero, hindi rin naman ito yung farthest path. Kasi, for example, meron tayo ditong end. Imbes na dumiretso siya dito, pwede pa siya magpasikot-sikot dito, di ba? Mas malayo yun. Pero dito, hindi siya yung shortest, pero hindi rin siya yung farthest. So dito, ina-explore niya muna yung farthest node hanggang mapunta siya sa dead end. And then pag nasa dead end na siya, magbabacktrack siya kung saan siya huling nag-visit. And then, i-visit niya ulit yung pinakamalayo hanggang makita niya yung target node. So, ganun siya, guys. And again, pwede rin natin i-move yung nodes kung saan natin gusto. And then, pwede natin lagyan ng walls. And then, mag-update siya in real time. Alright? So, pwede rin tayong mag-add ng walls. So, reset natin yung field. And then, generate random walls. So, mag-generate lang to ng random walls. And then, ilipat lang natin to sa malayo. Alright? So, ayun, na-detect na kaagad, di ba? So, try natin. Generate random walls. Then, find path. So, ayan. Boom. So, nakita niya na. So, try natin yung depth for search. Alright. So, ang cool, di ba? So, ang real-world application nito is, example, yung Google Maps. Okay? Sa Google Map, pwede pipili ka ng starting place and then yung destination mo. And then, ibibigay niya yung shortest path, possible path, or kung hindi shortest, yung may pinaka-lightweight. Lightweight kasi minsan, di ba, may heavy traffic. So, iiwas ka ng Google Map doon. So, marami pang iba't ibang algorithm, guys, pathfinding algorithms. Ito lang yung pinaka-basic, yung dalawa. So, sa pathfinding, marami pang pwede. Pwedeng Dextra, A-star. So, yun, idadagdag ko na lang yun and ibibigay ko sa inyo yung update pag nagawa ko na siya. Kasi, hindi ko pa siya napag-aaralan. Pero may idea na rin ako. Kaya lang, hindi ko pa napag-aaralan kung paano natin siya i-apply dito. So, yun kasi is, yung daanan nun is may weight.
halimbawa is heavy traffic or light traffic. So, depende sa dadaanan. So, yung ginagamit yun ng Google Map, yung algorithm na yun. So, maganda makagawa kayo ng sarili nyong version ng app na to. You can add different features like maze solver, or anything para, alam niyo yun, ma-exercise yung algorithm skills natin. At the same time, marami kayong matututunan dito. So, dito natuto akong gumamit ng framework ng version control kagaya ng Git. And speaking of Git, if you want to access yung source code nito, ililink ko sa baba yung GitHub repository nito. Click nyo lang yon, so mapupunta kayo dito, and then click nyo tong visualization tool. Alright, and then you can download this, download zip, and start nyo lang siya using npm. Or you can clone this using git. Punta lang kayo sa command prompt, type nyo git space clone space itong link na to. Copy nyo to, paste nyo doon. Then, magda-download na yan. And then, npm start. Then, ayun, magagamit nyo na itong visualizer na to. And, by the way, another thing is responsive pa rin to, guys. So, dito, pwede rin kayong matuto. Try nyo rin gawin siyang responsive para ano siya sa phone. So, gumagana pa rin to dito. Ayan. As you can see, magbabago pa rin yung path natin. Ayan. So, ayun lang naman. If you have questions about this, or if you have requests, suggestions, let me know in the comment section, or you can PM me in my Facebook account. Ililink ko rin sa baba. So, bago na yung account natin kasi mahirap na mag-reply sa mga messages. And yeah, that's it. Thank you for watching. And sana nagkaroon kayo ng idea. And I will see you in the next video.